Sa paanan ng bundok San Gabriel, may isang baryong hindi gaanong dinadaanan ng tao, tahimik, mapuno, at tila napag-iwanan ng panahon. Sa pusod ng gubat na malapit dito, may isang punong malaki, baluktot ang katawan at punong-puno ng balahibong lumot. Tinatawag itong matandang gabi ng mga taga-baryo sapagkat tila ang anino nito ay mas madilim pa sa gabi. Bawal putuli ng punong iyan, babala ng mga matatanda. May nakatira riyan, isa siyang bantay, isa siyang halimaw. Ang sabi-sabi, matagal nang may nilalang na naninirahan sa punong iyon, isang elemento ng kagubatan na tinatawag nilang pugot. Hindi mo raw ito makikita sa araw, ngunit kung ikaw ay magkamaling putulin ang punong tinitirhan niya, hindi siya magpapakita. Kundi darating siya habang ikaw ay natutulog at dahan-dahan ka niyang dadaganan hanggang malagutan ka ng hininga. Ilang dekada nang walang nangahas putulin ang punong iyon. Ngunit isang araw, dumating si Elmo, isang binatang galing sa syudad na napiling manirahan sa baryo upang magsimula ng bagong buhay. Gusto niyang gumawa ng sarili niyang bahay at farm, at sa kasamaang palad, ang lupang nabili niya ay mayroong punong matandang gabi. Ano to, sagradong puno? Sayang sa espasyo, sabay ngisi ni Elmo habang kinakausap ang kanyang karpinterong kaibigan. Pinaarkilahang niya agad si Mang Roel, isang matandang manggagawa para putulin ng puno. Hindi mo ba alam na bawal yan? Tanong ni Mang Roel. Namumutla. Pamahiin lang yan. Wala akong panahon sa ganyang kabalbalan, sagot ni Elmo. Bayad ang kailangan mo, hindi kwento. Nang gabing iyon, walang kumibo. Tahimik ang hangin. Ngunit pagputol ng pinakahuling bahagi ng puno, isang unggol ang tila umalingaw-ngaw sa buong gubat. Hindi ito hangin. Isa itong mababang, malalim at galit na halinghing. Natawa lang si Elmo. Ngunit pagdating ng hating gabi, nagsimula na ang kababalaghan. Habang natutulog siya sa kanyang silid, may naramdaman siyang malamig na hangin na dumarampi sa kanyang batok. Ang ilaw ay biglang namatay. Ang kanyang katawan ay biglang naging mabigat. Tila may humihigop sa kanyang hininga. Nang dumilat siya, hindi siya makagalaw. Nakadagan sa kanyang dibdib ang isang nilalang na mahaba ang leeg, walang ulo, at ang balat ay parang ugat ng puno. Basa, madulas at naglalaway. Ang nilalang ay humihinga sa kanyang mukha bagamat wala itong ulo. Ang tunog ng paghinga ay parang paggiling ng mga tuyong sanga. At ang amoy, bulok na kahoy at dugo. Huwag kang magalit, hindi ko alam. Bulong ni Elmo sa sarili, pilit bumabangon. Ngunit lalo lang bumigat ang kanyang dibdib, parang dinadaganan ng isang puno. Pagkabukasan, nakita si Elmo ng mga kapitbahay, patay sa kanyang higaan. Bukas ang mata, dilat na dilat, at may mga marka ng ugat sa kanyang leeg at dibdib na tila sinakal siya ng isang puno. Mula noon, sinumpa na ang lupa kung saan pinutol ang punong iyon. Wala nang nanirahan doon, kahit libre walang gustong tumira. Ngunit hindi doon nagtapos ang kwento ng halimaw. Ilang buwan ang lumipas, muling nagbalik si Mang Roel sa lugar upang subukan muling gamitin ang lupa. Siguro naman, wala na yung sumpa, bulong niya. Naglagay siya ng kubo sa gilid ng lupang iyon, ngunit hindi pa siya nakakatulog nang dumating ang pugot. Habang siya'y nahihimbing, naramdaman niya ang malamig na dampi sa kanyang mukha. Nagising siya ngunit hindi makagalaw. Nakita niya ang nilalang, ngunit ngayong gabi may bago itong anyo. Ang katawan nito ay puno ng mga galit na mata, lahat nakatitig sa kanya. Mula sa balikat nito ay tumutubo ang mga sanga na tila buhay, gumagapang sumisiksik sa kanyang bibig, ilong at dibdib. Balik, ibalik mo ang puno. Anang isang tinig sa kanyang isip. Buhay ko iyon, ngunit huli na.
Kinabukasan nakita si Mang Ruel, patay rin. May mga dahon sa kanyang bibig at ang kanyang leeg ay bali, tila pinilipit ng isang dambuhalang sanga. Mula noon, naging bahagi na ng alamat ng San Gabriel ang kwento ng pugot. Isa siyang halimaw, isang elemento ng kagubatan na nagbabantay sa puno na minsan niyang tinirahan. Hindi siya umaatake ng walang dahilan. Ngunit kapag ginambala mo ang kanyang tahanan, hindi kanya hahabulin sa gubat. Ikaw ay kanyang dadalawin habang natutulog. Dahan-dahan kang didiinan hanggang mawalan ka ng hininga. Hanggang ngayon, naroon pa rin ang lupa. Wala nang puno, wala na ring nabubuhay. Ngunit tuwing gabi, naririnig pa rin ng mga dumadaan sa daan ang pag-ungol mula sa lupa, humihingi ng ibabalik na tahanan. Kaya't kung makakita ka ng puno sa gitna ng gubat na tila masyadong tahimik, huwag mong putulin. Hindi mo alam kung anong nilalang ang nakatira roon. Dahil kapag ginising mo ang kanyang galit, hindi mo na kailangan ng bangungot. Ang mismong pagtulog mo na ang magiging iyong libingan.